I did submit my resignation to the Chief PNP, to the SILG, and to my Regional Director. Ayaw nang madamay ni Quezon City Police District Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang buong PNP organization sa batikos ng netizens. Bunga ng isinagawang press conference noong Linggo, kasama ang dating pulis na nakuna ng video na naglabas at nagkasa ng baril sa isang siklista sa Quezon City. Ito ang pangunahing dahilan kaya't nagsumiti siya ng resignation kanina. I need to shield my organization, especially QCPD. From further bigbats and backlash because, well, there were several things that I did na hindi maganda ang dating sa netizens at negative, napaka-negative ng reception. Handa rin aniya siyang humarap sa anumang investigasyon kaugnay ng naging hakbang. I take full responsibility. I would like to further, to shield the organization from further damage, and thus I will leave to give way to an impartial investigation. Ipinag-utos na kahapon ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda sa Directorate for Investigation and Detective Management o DIDM na imbestigahan ang naturang press conference. Pinuri naman ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang pagpapakita ng delikadesa ni Police Brigadier General Torre na para sa kanya ay isang magandang hakbang. Gayunman, gusto muna nilang pag-usapan at timbangin ang resignation ni Torre sa mga naging accomplishments nito. It will be a consensus namin with the SILG also, and, of course with the mayor. Kasi ang gusto natin, harmony in everything. Yes, of course, kasi yan ang admittedly, yan ang mahirap magiging police kuminsan. The good things hindi gano'n nakikita, pero pag isang pagkakamali kuminsan, yun ang malaking kumbaga na exploit. Sinabi naman ni National Capital Region Police Office Director, Police Brigadier General Jose Melencio Nartatis Jr. na sakaling tanggapin ang resignation ni Torre, pansamantala itong papalitan ng kanyang Deputy Director for Administration habang wala pang permanenteng maitatalaga sa naiwan nitong pwesto. I will put an OIC dun sa district. Kung sino OIC dun. So most probably may DRT ay as caretaker. Tapos dun sa regional headquarters muna, pending probe or any inquiry or any investigation or pending kung saan ang mapupuntahan yung assignment. And then, I will put OIC dun sa QCPD, pending deliberation dun sa national headquarters. So sino ilalagay nila as permanent OIC or choice of the chief candidate. Ang resignation ni General Torre ay epektibo na bukas, August 31. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.